Hi mga loves! Sa 31, dati yung day, dalawang Pinirdonya! Kuya, wala kaming ginagawa dahil kumunti na po ang tao. Kumain ka daw doon, day. Dati yung day. Yan po ang nangyayari dito. Mga dalaga po yung mga yan. Mamaya ay mag-New Year na po. Kaya, so nagmimerinda po yung dalawang namin dito. Dwarf. Tago, nene, nagtatago. Ano matatabi mo kay Kuya Apon? Anong wish mo kay Kuya Apon? Huwag na mambabae. Ilati dyan na. Joan. Anong wish mo kaya sa amin? Yumapan kami. Hi mga loves! So, ito na nga, no? Ay magbagong taon na, magbabagong taon na at ang oras po natin ay... Teka lang. Yan po. 11:16 na po ng gabi. So mga loves, ito na po yung nagaganap dito sa aming bahay. Yan. So syempre, nandiyan natin ko. No? At ito po ang mga handa namin mga loves. No, ngayong 2019. Yan po ang handa namin ngayong sa pagsalubong ng 2020 mga loves. At yun, gusto ko pong sabihin sa inyo mga loves, bago matapos ang 2019 ay maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa akin ngayong 2019 at sana suportahan niyo pa rin po ako sa darating na mga taon. Yun, and mga loves, salamat sa lahat. At isa kayo sa inspirasyon ko ba't ako gumagawa ng mga videos na ikakatuwa ninyo. At ito na, gigisingin ko si mama dahil malapit na po alas 12. At yun, nagpuputukan na yung mga pilsang ko dyan eh. Yan po ang nangyayari. Yan po ang ginagawa yan si Totoy. Kung nakita niyo po yung prank ko sa kanya. Tangina mo. Yung prank ko. Yun naman si Justin. Ito po yung pisang kong gwapo. Mamalang ng kamata. Yan po ang ginagawa namin. Ginagawa nila. Video. Yan po, nagda-drugs po. Boom! Yung kanyang katawan. Pupunta tayo kay Biya. Happy New Year, Auntie Gina. Happy New Year! Yan si Biya. Red King. Mga ikaw mata. Happy New Year ka mo mata. Sasakya buti! Sito ni! Happy New Year, pinanunod na ka. Ay, Uncle Ricky. Happy New Year, Uncle. Basta may walay cake. Basta nan kay kamin. Dani na magdudi man tayo. So yan po.
Mamaya ay magpipicture po kami. Pero magpapaputok po sila. Pero Justin, ito, pinutukan. Puto ko. Diwad. Bayan-bayan ka nita. Ipakita ko ulit yung prank. Yan po yan, si Tutoy. Uwi mo na ako. Gigisingin ko si... Ay, buwan nyo nam. Ay, buwan nyo nam. Ay, buwan nyo nam. Takot ang kadya. Tumamaya i-ano natin yung motor. Papaingay tayo ng motor. Dito na ako sa bahay mga loves at... Yan. Parang kung anong oras. Happy New Year ka mamata. Happy New Year, guys. Yan. So ito po ang nangyayari ngayon, araw na ito. Medyo inantok pa po yung iba, no? So mamaya na lang po mga loves, no? Dahil mag-aayos lang muna kami. Then yun, babalitan ko kayo kung ano pang mangyayari ngayong magbabagong taon. And mamaya na lang mga loves. Hi mga loves, so ito na po, 11:30 na po ng gabi. Kung nakita niyo po yan. Yan. 11:30 na po at malapit na po ang New Year at kagising na po ng ating mama. Yan si mama. Yan. So, bagong gising lang po yan. And magpipicture muna kami mga loves. Tapos, tuloy-tuloy natin ang pagsalubong sa bagong taon. So, babalitaan ko ulit kay mamaya mga loves. Kaya mamaya na lang. And 3, 2, 1, let's go! So makikita nyo po dito ay nagpapakilay sa atin. Mama! Mama! Okay, sino-sino kaya? Wala. Wala. Ayaw ba? Jun! Happy New Year! Happy New Year! Tanda mangarap. Happy New Year! Oh. Happy New Year! Happy New Year! So, nangyari guys, nahulog ang Euro. Yan. Napigal po ng engine na natin. Happy New Year, Bambok Nilayo! Mo!
Happy New Year, everyone! Everybody! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year, everyone! Happy New Year! Di pa natatapos dito ang New Year! So bali, inayos na po ang ating tagaayos ni Totoy na nahulog po. Tapos sana lahat nahulog, tapos sinasalo. Oh! Hindi Totoy! Hip hip! Hip hip! Let's go! Hi mga loves! So ito na nga, kakarating ko lang sa bahay dahil kami ng bubong. So, bali, yan, kumakain na po sila mama. Ano sasabihin nyo? Happy New Year. Happy New Year! Papa, Happy New Year, Papa! Love you! Happy New Year! So, pumunta ako doon ay dahil pipicturean ko sila ang tigil na at napapansin nyo naman, pause na po ako kasi nagsisigaw kami ni Tutoy sa labas kung makita nyo naman po sa video. Nag-red sila! Red team! Carly, Happy New Year ka ba? Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Oh. Hey, Juste! Happy New Year ka ba? Ganyan to rin, apo dyan to. Saan kaya nga po? Galing po kay Ate Vlade. Ako po, 20. Tig 40. Yun lang ko siya. Karin ako. 20-20. Ako, Lahat ng klase. ito na. Ate Marit, Happy New Year kanyo. Ay, sa lasos. 100. Ayun ba? Ay, 100. Dato kami awan. Ano ugo ang 20. Kasi rin. Kainan na. Hindi na dam, matulog. Di lang ko. Subukan ba? Ito po yung ninong. Yeah. Sana ako may ninong. Bigay niya ako ng Kaya Makoy, kulan nila! Bumukor kong ninong! Sabihin nyo. Hi, dinala po din sa ating vlog. Yes, sir. Wala naman sika. 20 mil. Hey, Ibal! Ibal! Hindi ka ba? Kaya kayo! Bukan siya, mga kaya. Ate Vlade! Ate Vlade! Happy New Year! Kaya bang! Sit mo kang kutsika. Kinabukasan! So, good morning mga loves, no? At ito na nga, ay kagising lang natin. At may dalawa po akong kasama. Yan si Angelo at si Bugrit. So, papaputok kami na anong tawag dyan? Pitis. Paganda. Yan, January 1. January 1st. Yan na. Kaya ko ni Jai. Kasi kayo mong tusol. Takot ba? Pre. Bro. Ay, tao. Nanang yun mga natin, mga kinan nyo. Hala. Happy New Year! Happy New Year, everyone! Ako yung susunod Yan. Ay, kapon, sikap! What? Takot ah. Wala! Hali! Yan na! Bang! Ako na! Ako tatry ko magpaputok. Kasi ka lang. Papaputok natin yan. Hoy, siya mo! Ken! Takot ako ay buwas doon. Yan, ikaw ang video. Sususilang ko na si. Ay! Ay, nakakatakan. Jai. Hello, what's up? Finger maroon from finger. Yung sisulang yun dyan.
Pero sa makain pa nang lumamatay mong susulsul ha? Hindi. Alin mo ha? Ikaw, yan, panoorin mo. Ito mag-video. Yan. Dan. Wala! Ayan! Happy New Year! Wala, yun yung stick. Yung stick. Kunin ni. Yung stick. Ah, anda. Bubong, kapulatan. Bubong, kapulatan. Ikaw mga latine. Ah, Frank, kunin mo na lahat ah. Dito na tayo. Hintay kita dito. April, 10 seconds pa Jakila. Oh, nagpapaputok na kami. Ay, tanere, barang bugri. So, ganito lang po ang ginagawa namin. Pero mas maganda yung lutis. Na, mas maganda yung ano. Patlag. Ay, naku. So, parang hindi pa ako kumain mga loves. No? At, hindi pa ako nakaluto ng kakainin ko. Pero, mamaya pupunta tayo sa palengke. At, wala lang kasi. Wala lang kasi ano eh. Kagising lang natin. Pero hindi tayo uminom. Hindi tayo umiinom. Eh, ito lang ang ginagawa ko ngayong January 1. Tapos mamaya mag-edit na ako ng mga video. Yan. At wet up mo yung mata natin. Hindi po ako nakatulog mga loves eh. Mga 4 hours lang po yung tulog natin. Kasi 3 lang po. 3 tayo natulog. Tapos nagising tayo ng 3 hours lang po yung tulog natin. At tamang hintay lang tayo dun sa dalawang bugrit na yun at nandyan na sila. No. Oy, dala niya! Huwag mo ko dyan. Yung ano. Ayun naman yung chinilas ko ni. Tanga, puputukan ka. Di mo alam to. Dali! Ay! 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 Ayun yung Yu-Gi-Oh! Boyes naman! Asan yung Yu-Gi-Oh? Nasakil ang Gilo. Bimantak ka niya malay. Ngayon, sablay. Siya! Siya lang. Sani? Medium. Ay, tang! Fokus ka. Paninam. Kahit tayo na po siya nandun. Aray. Makapoy. Merry Christmas! Mga katisoy. Ganyan. Uy! Uy, tanga! Bubo ka ron! Tanga eh! Tanga ka na. Ubus na. Vlog. Okay ka. Hi ka ba? So, yan. Uwi muna tayo sa'yo. Nilulot ko sila kain ko ako. Baka masunod.